So, this grocery is worth 1,500 yung binudget ko. Pero hindi siya... Hello guys! Bata. Oops! Pakita ko na sa inyo ito kasi gusto na niyang kunin. Ayan, juice. Kasi minsan lang siya maka-juice. So, bili ako ng spinach guys. Ayan, 15 pesos para to sa mga ano ni Hagri. Mga pangbaon niya. Paplano na ako na every Friday, yun na yung grocery day ko once a week. So, this groceries worth 1,500 yung binudget ko. Pero hindi siya mabot ng 1,500. Parang mga 1,300 something. Meron akong receipt. Pakita ko sa iyo yung receipt. Oh, wait lang. 1,399. So, mga 1,400 na yan. Ayan, hindi ko alam kung makikita ninyo. Basta, mga 1,399. So, mga 1,400 na nga. Binago namin yung budget namin kasi syempre nag-aaral na si Hagri. So, kailangan namin mag-adjust. Kasi may mga baon, meron ng mga pangangailangan. A week na siya. Pero kasi yung bigas namin, meron kasi kaming bigas na yung half sack yung binili namin. Spring onions kasi may paggagamitan ako nito, mga fried rice, mga ganun. And ito, 74 pesos, apples. Native pechay. Para to sa sabaw na isda at saka sabaw na pork. And 40 cents. Ayan, pambaon-baon din to. Kakainin namin. Kasi ito talaga yung favorite talaga to ni Hagrid. So, 111 pesos. Pero medyo malalaki na siya. At saka in fairness naman, ng isang ganito, umaabot talaga siya ng isang week. Mga isang week talaga na ano. Hindi nyo na, kasi marami naman ito. Hindi nyo na ako magbukas. Hindi na ako magbukas. Yogurt, as always, ito na yung kinukuha ko. Pascual ito na brand. Family Life, isang strawberry at dalawang fruit salad. Lang yan. At syempre yung bitchen. Ito lang yung nabili ko na pizza crust na Marby na brand. Wala nang iba doon. As in, nag-iisa na lang talaga to. So, wala akong choice. Ang liit pa niya. Ang liit. Pero okay lang kasi mayroon pa kami natirang isang pizza dyan na isang hapunan din yan. Ang sabaw to, 146 pesos. Ito, sa mall na ako namili guys kasi sama-sama ko si Hagrid kanina at yun yung pinaka-convenient sa akin. At saka, mura lang din naman yung sobrang mura lang din ng Gaisano. Hindi siya talaga yung as in, magalapit lang naman yung presyo niya sa palengke. Pero syempre, mas mura talaga yung palengke. Pero when it comes to convenience, ito, 119 pesos. Actually, bacon sana yung bibilin ko. Kasi yun yung pantatoppings ko at saka ipanglalagay sa ano. Pero since si Hagrid kayo, kinukulit niya kung gusto nyo kumain ito. Ano to guys, longganisa na naghanap ako ng slurs. Ano lang yung natira, Virginia. Pero medyo madami na siya. As in, 119 pesos. 1.5. So, 1.5 feeling ko is enough. Pero hindi pa kasali din yung bigas guys kasi yun nga, may nabili ko yung bigas. Para to kay Papa kasi yung akin, kinain ko na kanina. Ito naman, Jelly Ace. Para doon sa mga bata. Para sa kung may magpiprito man kami. Kasi yung isang malaki na isang malaki na rolyo, yung, kalimutan ko. Kitchen towel yun. Medyo mahaba siya. Nasasayangan ako talaga. Hindi naman siyang i-cut, pero napaka-hassle na. Ito kasi, mas mabilis na lang kunin. Kasi syempre sa Gaisano ako pumunta, puro mga milk, mga ganito lang, mga full cream milk, mga ganun. Yun na lang yung mga milk na lang. Sa ano lang yung mabibili. Sa nakikita ko yun sa Pure Gold lang. O Kali. Favorite ko tong Kali. Even nung medyo bata-bata pa ako. Bata-bata. Sobrang tanda ko na ba ngayon. Ano to, sparkling to. Non-alcoholic naman ito. Pero sa inyong uminom ng Kali kasi nasasarapan talaga ako dito. May isa yung pineapple ata yung flavor, yung may yellow yung ano niya dito tag. Ayun. Egg Senyo na Pro Bio. Usually ako lang kumakain ito. Gaya ng sinabi ko, wala akong pakialam kung ano siya, may flavor siya na oatmeal. Talagang
makokontrol ko lang yung kinakain ko. Yun lang, kailangan ko ng control yung kinakain ko. Okay, pero hindi naman kailangan i-ano yung sugar. Tsaka feeling ko effective siya. Kasi parang ano lang parang nalalas lang yung kinakain ko. So, ayun. Tapos bread, isang bread lang yung binili ko na hindi to white bread guys, kasi may nagsasabi sa inyo white bread to. Hindi ito white bread, whole wheat bread to. Ayan high fiber whole wheat bread. So, ayun. Kaya ganito yung binibili ko. So, sabi ko sa inyo, hindi ako bumibili ng white bread. Bumibili lang ako paminsan-minsan pag kasi si Hagrid ngayon kung nag-aaral na siya, hindi na siya masyadong kumakain ng snacks ng hindi ko alam sa kanya. Ano siya, iba-iba yung mood niya. Pero eto, pag ganito yung inaano ko, kasi si Papa, dalawang ganito lang sobrang busog siya. Kaya matagal maubos compared sa white bread. Ang bilis maubos. Isang kainan lang talaga. Kasi isang talye to, twin pack, 80 plus. So, nag-iba na talaga yung lighting niya guys. So, bin ako ng Scotch Brite na eto. Tsaka napansin ko nung last na binili ko, sabi ko mag-experiment ako ng Scotch Brite. Kasi yung Scotch Brite, sobrang ang tagal niyang yung ganito niya guys, yung kanyang yung green. Kasi sobrang ang tagal, medyo matagal talaga siya kumpara dun sa ayan, bilisan ko lang guys, puno na yung SD card ko. Yun, basta may difference talaga siya. Kaya ko nang gustong itry itong Tresemme na Expert Selection Smooth and Shine shampoo ito guys, Tresemme. Gusto kong talagang itry ito kasi sabi ng aking maganda to sa buhok. So, yan, itatry ko. Tsaka meron akong gustong itry na Go shampoo. Kasi yung buhok ko talaga guys, manipis talaga yung buhok ko dito. Kaya nasa stage ako na naghahanap ako ng shampoo na talagang babagay talaga sa estado ng aking hair. Mediplus na dito Band-Aid. Ayan. Ano na to, 24 pesos. 2% oil para kay Papa. So, total of 1.4 pero yung every week babudgetan ko na siya ng 1,500. So, ayun. Eto guys, kung ano yung wala, for example, hindi ko na hinihintay yung once a month namin na grocery, yung mga pangsabon, parang sinasali ko na siya if ever talagang naubusan na kami. Like, ganito, shampoo, naubusan na kami ng shampoo. So, biminhan ko na rin siya. So, yung mga ganyan, so kasama na rin yun doon. Pero yung mga ulam namin, ang wala lang dito guys, yung hindi, kompleto na pala talaga ito. Kasi may mga sobra pa kaming mga ulam dyan. At nag-meal plan kasi ako kanina doon sa kanila mama. So, kasi doon ako nag-lunch. So, habang naghihintay ako ng oras na kukunin ko na si Hagrid, doon ako nagsulat para hindi masayang yung time ko. And then, yun nga, yung aking plans. Yung aking plan is every Friday, yun na yung galing sa school, mag-grocery na kami diretso para kinabukasan or sa Sunday, mag-prepare ko na lahat yung mga kailangan sa school. So, ayan. Tsaka, meron pala si Hagrid, meron siyang, sa hair ko, na meron pala siyang mga assignments. So, kailangan namin gawin yan bago ko makalimutan. So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy. Sana enjoy niyo yung haul. And follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At hindi na ako nakapag-live today. Sana ay makapag-live ako sa susunod. So, yun. Don't forget to subscribe and see you in my next video. Babush! Bye.